Amaranthus into the flower. We are now entering sa flower garden. Yung mga nakahan na white and violet, Flor de Luna. So welcome sa flower garden everyone. You can find local and imported flowers. Hi guys! I'm with Ate Angel from Eden Nature Park. So, Ate, Everyone, so ako pala si Angel. So, iniimbitahan ko kayo dito sa Eden Nature Park and Resort. Makikita niyo yung overlook ng Davao City across from Samal. We have also there the adventure rides, zipline, skycycle, yung mga adventurous po ng mga tao pwede nyo i-try. Zipline, skycycle 60 feet, 95 feet naman po yung sky swing kung gusto yung medyo more adventure. We have also here the tour, yung ginagawa namin ngayon po, nilibot namin ng buong resort, which is 80 hectares po siya. But then we also have here the trekking or the mountain trail, yung mahilig maglakad para makita nyo yung natural na mga tanim dito lang sa resort. exactly. Sobrang ganda dito. Grabe, lahat sobrang daming mga organic. So po, may dill, chives common, chives garlic, cilantro, tarragon, thyme, celery, yung mga mahihilig dyan. Thank you, Ate Angel, for the You're information welcome. about Eden Nature Park. Ayan. Grabe, nakapagod pero enjoy. Alam niyo guys, naiyak si Mommy kasi dito. Kasi yung sa Lola's Garden, nung nakita niya, parang naalala niya yung lola niya. Kasi mahilig si Lola magtanim din eh. So, talaga nakaka-inspire dito pumunta. Makapag-swing na lang dito. Wait lang, baka naiwan na tayo ng pagod sarap dito. Pwede na forever dito na lang ako. Sarap. Shit, naiwan ako. Naiwan ako guys. Naiwan ako.